kung sumusunod sila sa'yo, baka pwede tayo magpatulong na hanapin si Sunshine. Bakit ako magpapatulong sa kanila? Close ba kami? Suggest lang naman ako kasi naawa na ako kina Sir Jesse tsaka kay Janine. Hindi. Problema nila yun. Kasalanan ni Jesse yun dahil naglalasing-lasing siya kaya napabayaan niya yung anak niya. Ay, nahanap at naligtas naman ni Sir Jesse si Princess. Baka naman pwede na nating tulungan. Eh gayong mayroon ka kapangyarihan bilang ikaw naman ang leader ng mga linta. Sinong leader? Hindi ako linta. Hindi ako halimaw. Wala akong pakialam sa mga linta na yan. At ikaw, tumahimik ka. Kapag ako napahamak dyan sa kapdaldalan, ipapasipsip ko talaga lahat ng dugo mo. Tara sa islang to. Eh, parang hinihintay lang natin kamatayan natin habang nananatili tayo dito. Lahat ng bangka na pier, sira na. Wala nang makakatakas. Tandaan. Siyang magkakamaling kasakta ng pamilya ko dahil ako mismo papatay sa kanya. Mamshi, ano yun? Papatayin ka daw ni Sir Gary. Sana mahanap. Whitney, iwanan mo muna ako sa napasok pala dito na taong linta. Mabuti na lang napatay ng pulis. Ay, bakit ang lita? Ano ka ba naman? Ginagulat mo naman ako eh. Magugulatin ka naman, Mommy. Eh, bigla-bigla ka kasing sumusulpot. Eh, bakit ba? You okay? Guess what? I learned something new today. Ano? Natuto ako mag-bandage ng mga sugat. You know what? It's so kadiri but I have to do it anyway. And nagawan ko ng paraan kahit kulang-kulang yung mga medical supplies. Galing-galing naman ang anak ko. Manang-mana sa mami. Madiskarte. I know. Pero mas magaling si Daddy. Kaya sana dumating na siya dito. I'm sure mahahanap at mapapatay niya kagad kung sino bunot-dulo nito. Yang gintong lintana yan, sana mamatay na siya. Eh, anak, marami naman dito sa El Cuervo na pwede pamahayan ng gintong linta, di ba? Paano kaya kung ako yun? What? No way, Mommy. Huwag ka nga mag-joke ng ganyan. Hindi ka pwedeng pamahayan ng gintong linta na yan. Kahit magiging kapalit nun, yung magiging super powerful ka, tapos kahit anong iutos mo dun sa mga taong linta, susundin nila. Masasakop natin yung buong mundo. No. Are you out of your mind, Mommy? Ano? Gusto mo ba maging super villain? Maging kontrabidang linta? Kung kaligtasan at kinabukasan mo magiging kapalit, bakit naman hindi? No. Ayoko pa rin, Mommy. Mabiro, eh, syempre, imposible naman mangyari yun, no? Ganda-ganda ng mami mo. Hindi bagay sa kanya yung maging linta. Of course, hindi bagay sa'yo yun, Mommy. You're the prettiest kaya. And I love you so much. Ano ka magiging reyna ng mga linta? Ng mga halimaw, ng mga kriminal? Not my beloved, Mommy. Sana si Tito Gary makahanap na sila ng pangka. So we can get out of this stupid island already. I'm too young to die, Mommy. I don't like. Hindi ka mamamatay, anak. Over my dead body. Ang gusto ko lang mamatay, yung reyna ng linta na yan. Pati anak ko, gusto ko mamatay. Buti na lang po, nakita po kagad kami ni Daddy. Bago pa po kami lumubog sa Kumunoy, si Crispin naman po, matapang at pagaling. Alam niyo po kung paano mabuhay at magtago sa gubat. Kung hindi po dahil sa kanya, baka nahanap na po kami ng mga lintao. Lintao? Opo. Tawag po kasi namin ni Crispin sa mga zombie. Pinagsamang linta at tao. Oy, Crispin. Salamat sa pagprotekta mo dito sa ating apo, ha? Magaling din po si Sanjay kasi masunurin po siya. At lagi din po kami nagpipray. Sagot po sa prayer namin yung pagkakaligtas na mami at daddy sa amin. Kawawa lang po si Kuya Basilio. Nagpahawa po siya sa nanay ng tao. Ginusto pa po niya na maging tao. Kasi sa may walay sa nanay niya. Isama na lang natin sila sa mga panalangin natin, ha? Maggie, Kung may mangyari sa akin, you promise me na tatakbo ka. You save yourself. Basta tayo, Mami, hindi tayo maghihiwalay, ha? Poprotektahan mo ko. Oo naman, anak. Hanggang sa dulo, sisiguraduhin ko yung kaligtasan mo. Promise, Mami, ha? Ayoko maging halimaw. Ayoko maging halimaw kami ng anak ko. Ano bang gagawin ko? Waran Labi, nasan ka na ba kasi?